Dahil sa kanilang pagnanais na abutin ng bawat Antiqueño, sinadya ni Governor Rhodora Cadiao at Senator Loren Legarda ang bayan ng Sebaste upang maipaabot ng personal sa mga ito ang kanilang tulong. Sinalupo nga sila ng mainit na pagtanggap ng mga taga-Sebaste, lalo na ng mga scholar nila Governor Rhodora Cadiao at Senator Loren Legarda, na siyang dumagsa sa naturang event. Kaya naman sinamantala ni Senator Loren Legarda ang pagkakataon upang maipabatid sa kanila ang kanyang ginagawa at ni Governor Cadiao para mas mapaigting pa ang kanilang mga proyekto sa edukasyon. In case you didn't know, I am the author of the Free Tertiary Education Act, where I put in 40 billion pesos starting this year for free college education in all state universities and colleges nationwide. And what we did in the Senate is, hindi lamang ang SUC, pati ang local government colleges na lahat ng local government ay libre na rin ang tuition at kasya yung 40 billion sa ating buong bansa. Pangalawa, bilang chairman ng Finance Committee, naglagay ako ng 500 million pesos na dapat ipatupad ng PICT, Department of Communications Technology, and our CHED and all the SUCs for free Wi-Fi in every SU. Isa nga sa mga nakikinig ay nabago ang buhay dahil sa scholarship na binigay ni Governor Rhodora Cadiao at Senator Loren Legarda. Ito ay si Elizabeth de Sales mula sa Idio Sebaste Antique, isang mag-aaral ng Aklan Catholic College ng Bachelor in Secondary Education. Isang tricycle driver ang tatay ko at isang kasambahay ang nanay ko. Ito kaming magkakapatid, kaya sabi ng mga magulang ko, hanggang high school lang daw ako. Nalungkot ako sa mga sinabi nila. Sa akin, syempre. Dahil gusto ko talagang mag-aral, kaya nag-decide ako na magtrabaho. Isang beses ko ako naging katulong, medyo mahirap din. Hirap ang natandaan ko dahil natutulog ako ng alauna ng umaga. Pagising ng alas 5, pumasok na eskwelahan ng alas 7. Malilang po dyan na bandera po ako every weekend. Hindi ko kinaya ang sitwasyon na yun dahil wala na akong tulog at hindi ko na magawa ang mga gawain ko sa school. Nagplano ako umalis pero napaisip ako, saan ko kukunin? Paano ko na pag-aaralin ang sarili ko kung maalis ako dito? Minsan, pupunta na lang ako ng CR para doon umiyak. Kaya naman din sa aking malalaman ang aming nabalitaan na meron daw scholarship si Senator Loren Legarda na binibigay. Nag-apply din ako. Sana ako scholar ni Senator Loren Legarda. Gratis ko, di ba? Dahil meron akong scholar na cash na pumapasok sa school at meron akong cash na kami talaga ang nakakatanggap sa tulong ni Governor Legarda na nag-iisa akong uniform na dagdagan ng isa. Kaya dito ako naglalababa sa gabi. Normal pasok sa umaga hasta mag-4th year. Dahil sa kanila, naglakas loob ako pumalis sa pag-ibig sa bahay. Dahil sa malaking tulong na scholarship ni Governor Rhodora Cadiao at Senator Loren Legarda. Nagpapasalamat din ako at ang pamilya ko sa iyo sa aming natanggap na tulong nung namatay po ang tatay ko. At ngayon, 4th year na po ako, 4th year college na po. Dahil po sa tulong ninyo, Na-inspire ang ibang estudyante sa kwento ni Elizabeth. Dahil sa kanyang pagsisikap at sa tulong ni Governor Cadiao at Senator Loren Legarda ay nakakapagpatuloy na siya ng pag-aaral at pag-graduate na. Personal ding ibinigay ni Governor Cadiao at Senator Loren Legarda ang allowance ng iba pang scholars ng Sebaste, kasama ang isang fruit-bearing tree na mas magpapaganda sa kalikasan at kinabukasan ng probinsya. Namigay din sila ng motor para sa upland barangays ng Sebaste upang may magamit sila sa panahon ng emergency at transportasyon. Mas sumigla nga ang programa dahil sa mga hugot ni Governor Rhodora Cadiao at Senator Loren Legarda sa mga millennials ng Sebaste Antique. Si Rhodora Cadiao
Marami pang ang proyekto ang inihahanda nila Governor Cadiao at Senator Loren Legarda sa ating probinsya upang mas lalo itong maging kaaya-aya at mas mapaganda pa.